ngayon ay magluluto tayo ng ating gulay, patola, isda, mayroon ng asin, ang ating white onion, garlic, at lalagyan natin ng sutonghon at meron ding ginger. Igugisa natin ito mamaya at lalagyan natin ng malunggay powder. So, i-fry muna natin itong isda, kahit half cook lang. So, habang i-fry natin ang isda, babalatan natin yung ating patola. Slice na natin yung ating patola. Ngayon, i-igisa na natin yung ating patola. Konting cooking oil lang yung ating ilalagay. Yung makakaluto lang sa ating bawang, white onion at sa ating ginger. Sasabayin ko nang ilagay yung aking garlic at saka white onion and yung ginger. Then, yung ating, lagyan natin ng konting water. Tapos yung ating isda. Medyo kulang yung tubig, dagdagan natin. Silalagyan siya ng sukang oil. So, hayaan muna natin itong mulo bago natin ilagay yung ating. Ito na. Ilagay muna natin muna pala yung ating sutanghon. Medyo malambot lang. Lambot na yung ating sutanghon, saka natin ilalagay yung ating patola kasi masarap yung patola kapag hindi overcooked. Dagdagan natin yung ating water.
pag kulang na yung salt, dagdagan na lang natin yung salt. Nagdagdag tayo ng water. Dagdagan natin ng konting salt. Ayan, takpan natin ulit. Pag medyo malambot na yung ating sutanghon, ilalagay na natin yung ating patola at yung ating malunggay powder. Lagyan na natin yung ating patola. Sandaling kulo lang ito. Ang ating malunggay powder. Kung meron po kayong malunggay leaves, maganda po na malagyan din ng malunggay leaves. Ayan, so luto na yung ating gulay. Again, mas maganda po sa patola kapag ka hindi siya overcooked. Ayan. Turn off na natin. Thank you for watching, enjoy cooking, and enjoy eating.